Idol. Magandang gabi po, Idol. Magandang gabi. Salamat. Salamat sa patamsak. Nag-live na lang ako kasi wala pang upload. Busy. Thank you sa patamsak. Ayan, Tomilian in the house. Mega love shoutout.
Simula ngayong Feb 18, abangan ang Shopee 3-day Mega Shopping Sale. Enjoy our tonight. Boostmark TV pa shoutout po. Salamat idol sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na. Matagal mag-response ng aking laptop. Support lang naman ako, Lods. Salamat po sa support, ha.
Siyempre, welcome sa aking LS. Yan, salamat basta. Malamig. Malamig pala. Boss Mark, naubos na loads mga banana. Kinain na ng unggoy. Kinain na ba? Bisitahin nga kita dyan. Wala pa yung mga alagad ko. Busy pa sa mga games. Bakit mali? Ayan si Kitty niya na lab sarang, sir. Nandun ka pa lang kay nandito ka kaagad. Nandun ka kay Glenn. ML pa, adik kaya. Oo, adik yung mga ko sa ML. Ayan si Mel RHGTV. Tamsak. Salamat po sa patamsak. Mel. Siyempre ang aking si Ketanya Labs. Mega love shoutout. Ayan, grade 7 pala. Grade 7 ka pala, Boss Mark.
Oo, mabait yan si ano, si Keteniana. Friend mo na ba si Keteniana? Hindi yan yung main niya, ano, Mel? Yung main niya, ibaba ko. Wait lang. Friend mo na ba siya? Galing siya doon kami nagtagpo kay ano, kay April and May, Ancheta. Ano, wait lang. Katikiman TV OTW naka bahay mo. May dalang NT ha. Ayan yung nilapag ko po yan kay ano. Yan po yung may nakikita niya na Mel. Ayan sabi ni Ketanya na Loves. OTW sir, Boss Mark TV. Ayan Boss Mark, si ano, si Ketanya na yung nilapag ko. Katikim TV. Salamat Loves, OTW na din ako sa'yo. Ayan si Noel Tech, mega mega love shoutout. Thank you sa patangsak.
Salamat Slab. Ayan, sabi ni Mel, Boss Mark Dan, dikit na ako sa'yo. Sige, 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 sige. Maglablaban lang kayo dyan. Si Mel. Ayan. Grade 7. Malapit na Mel, malapit na. Grade 7 ka na pala. Going to grade 8. Ay, nag-LS ka pala. Hindi ako nakadalaw. Ito ba yung latest LS mo? Welcome to my... Oo, hindi ako nakadalaw. Pasensya namin. Ayan si grade of Dan Boss Mark. Ayan, sabi ni... lang. Okay, tama, tama. Tama pala yung nilapag ko. Ang last mo na upload, Sir Boss Mark TV, 5 months ago pa. Tama po ba? Tingnan nga natin. Oo. Five months ago. Dapat mag-upload ka para ma-recognize ni Lolo. Kasi 5 months na. Lalagasin yan palagi. Sayang. Mel, pumunta ka ba kaya, no? Ayo, pumunta na to si Mel. Baka po ngayong next week baka makapag-upload na ako. Di kasi makapag-hiking boss eh. Hindi daw siya makapag-hiking.
Kay unahan niyo ako, tapos mag-iwan lang ng mag-iwan ng tamang ibalik ko 5 banana. Sabi po yan ni Mel. Ganito. Mel, wala ka bang wala ka bang ninja dyan? Well, talented naman bata dyan. Binaba mong link host. Lupit. Oh, magaling yan si yung anak ni Madam. Ni Madam Katie niya na. Batang-bata pa ang galing-galing na piano. Ay, hindi, mag-violin. Violin pala yung violin. Salamat, Noel Tech. Salamat. Mabait po yan si Kitty niya na. Nasa siya dati, sabi niya sa akin, summer siya dati. Pero nandyan siya ngayon sa Maynila. Ayo, doon kasi pumunta ka pala kay April. Mamaya pa si April. Ay, hindi parang mamaya pa si April. Dapat Sir Boss Smart TV, at least once a month magka-upload ka. Ayan, sabi ni Ma'am Kitty niya na. At least daw once a month. O kasi pag walang upload, inactive. Busy na busy ka daw sa work. Bagsak yung mo niyan, yung rate yan, sa average. Lahat yun pula. Pwede ka hit short video. Oh, pwede. Pwedeng Ayan, ma-upload ka kasi sayang naman. Grade 7 ka na.
Bawal po dito yung damo in Julia. Ano? Bawal po dito yung damo inuhuli, ha? Anong ibig sabihin ng damo? Oo, yung mga ganyang importante may upload. Bossmark, mag-silent LS ka na lang kung busy ka. So, si Emil nga nagsa-silent LS yan. Ayun, Noel text si tagal na kayo ni Mel. Kasi hindi pa ako muna dati na kayong magkadikit niyan. Matagal na yan sa akin si Mel. May bago kang upload, Sir Noel Tech. May bagong upload yan si Noel Tech. Ayan po, nilapag ko yung Ay, nilapag din ni Noel yung niya. Yung bagong upload. Nilapag ko rin. Watching your video now, Sir Noel Tech. Ayan, naglapag din si Mel. Ate Labs, bawal dito sa Maynila, ha? Pag uwi ko ng Bicol.
Matik na yan, ha? Ano? Taga Bicol ka din pala, ano? Boss Smart TV. Salamat kay Tinya na Labs, sabi ni Noel Tech. Ito ba yung latest? Wow, ang ganda naman itong ano. Ito ba yung latest na upload mo, Mel? Except ng LS mo? Nandito din ako sa ano, sa Albay. Boss Mark. Ayan si Melody. Melody One Vlog, Tamsak Dan host at dikit na kita. Melody, ikaw ba to? Ano ba to, Melody? Mel? Ayan, nilagyan ko ng jacket. Melody One. Albay din po ako, ano, Boss Mark. Nandito ako ngayon sa Daraga. Daraga Albay. Magayon. Aw, iyo host. Magtagay na kita. Saimba. Magayon, magtagay Saimba. Kagabi ang daming tao sa ano, sa Poro. Pag-outing namin ng pasyalan kita. Sige, sige, sige. Palengke ako, boss, ha. Magkababayan ba lang usapan nyo? Buti na yan. Usapang mabuti na yan. Siyempre, siyempre. Ayan, ngayon, Sir Boss Mark, may dumikit sa akin ang video niya. Ano? Video niya maglang for 2 minutes. Boss Mark TV po, Sir Noel, ha? Usapang impi pa. Impi pala, usapang impi. Impre. Magiging mabuti.
Ayan po si Melody One. Kaya na yan. Kay Mel. RHG. Mula dyan sa Kuwait. Maraming pulutan yan si Mel pagdating sa summer. Tama ba, Mel? Summer ba? Naka-live din ngayon si GUM channel. Taga-summer ka, Ma'am Melody. Tama yan, Mel. Huwag mo munang pagalain yung yung main mo. Mukhang pahinga ngayon si April. Hindi po, Ma'am Kitten. Abra po ako. Ilocana. Ilocana yung san. Oo. Kaya pala nasa video mo yung rice terraces. Malapit ba doon yung bahay niyo, Mel? Siring ka man. Anong siring? Pagabot sa albay, arig. Lasing kanila. Sa kanila, maganda ha. Ay! Ayan si John Medina Vlog, thumbs up host. Welcome. Bigyan kita. Ayan, John Medina Vlog. May jacket ka na po. Thank you. Dalawin po kita. Thumbs up. Salamat po sa pa-thumbs up, John Medina. Good evening. Sige po, ilapag mo na po yung John. At tamsakan natin.
Ma'am Melody link po para madala kita. Ay, Noel, si ano yan, si Mel yan, si Mel. Mel RHG TV. Ninja po yan, Ninja. Yung may niya, yung kay ano. Alam mo na, yung kanina, Ilocos Province ng mama ko, kaya lang di ako marunong mag-Ilocano. Sige, sige. Just rap thumbs ako. Dan, nakita ninja mo ni Melhouse. Ay, Boss June, palapag din po na mabisita kita. Ikaw na lang po. June Medina Vlog. Hanapin natin. Mukhang hindi pa siya. Sige, sige po. June. Ayan, patamsak lang. Sapat na, guys. Thanks, sabi ni June Medina. Ayan, grade 9 na. Malapit ka nang mag-graduate. Ikaw na po bahala sa pagsipa ng bahay ko. Ayan, nilagay pa ni Melody. Melody 3 vlog. Tusok na host. Naka-premiere si Jenny Kim. Dan sa premiere, sir. Ayan, sabi ni Katie niya na napag-ulit siya na. Sadaran.
Ayan, sa mga hindi pa dikit sa aking member. Ayan, nilapag ko po ulit ang kanyang video para dikit na dikit. Ayan, just only you. Salamat sa patamsak. Host, ano yun? Host, delete. Alin po yung i-delete ko? Hi, just only you yung may bahay. Just only you yung may bahay host. Ito ba yung sabi mong tamsak? Busyunis Marco, dating dikit bahay na nilapag mo. Sige po, sige. Yung ano, noted Boss Mark TV, malapit dito, Bayambang lang po ako. Ay, Bayambang, malapit lang. Medyo blurred tayo. Blurred. Noted po, boss. Well, alam mo magsalita ng Ilocano. Boss Mark. Ha, Boss Noel, magkikita din tayo dyan. Halos nandyan lahat ng mga tropa ko. Stay safe, Boss Noel. Malapit lang kayo pala. Ayan, K Ginaldo Channel. Hello, host. Tamsak lang. Salamat po sa patamsak. Ayan, naglapag si Just Only You. Si Jun Medina. Vlog. (9:30 p.m.)
Ayun, malapit na. Counting-counting na lang. Jen Medina, vlog dana ako sa'yo. Ayan, sabi ni K in K Ginaldo. Jen Medina, vlog. Naka-off ka. Naka-off ka, no? Jen Medina. Nakita na kita. Yung main mo kitty niya nang nakita ko dito sa ano ni Jen Medina. Sa premiere. Thank you sa 11,000,000 patamsak. Ayan si K&K Ginaldo. Nakalive to K&K. Nakalive ka kanina. Um, sabi ni Mel, legit daw po yan si, Just Only You. Ang ganda ng mga halaman. Ayan, Triplet Salmero. Mega mega love shoutout. Thank you sa pagbisita. Ay si Lindy si vlog pala yung kanina nagka-LS. Mali man ako.
If GGF Ming. Hello, good evening, host. Salamat, If GG Ming. Mega love shout out. Hi, everyone here. Mega love shout out, sabi ni FGG Ming. Kane K. Junaldo. Dikit nakit. Ano yan? Dikit balikan mo ako dito at bigyan kita ng ayuda. Yan sabi po yan ni Just Only New. Sabi ni Mel. Mel RHG. Yun po ang kanyang main. Boss Marco, nadikitan ko na bahay nila pag 1.19. Ayan kay ano yan, kay Triplet Selmaro sa ano sa Europe yan, sa Europe. Almost 1 hour na pala. Hindi ko na pansin. 1 hour na pala akong naka-LS. Thank you, Boss Mark. Si FGGF Ming. Legit din yan ang kaibigan. Ayan, nadagdagan naman ako. Sana bukas ulit. Eh. Sige po. Sige. Sana mag-upload ka kahit anong video. Kahit short video lang. Kahit seconds lang pwede. Di ka pa naman muni. Boss Mark. Okay lang yan. Welcome.
Dan po, sir, kay Kane, kay Ginaldo channel. Wait na lang kita sa bahay ko. Thanks, sabi ni Noel Tech. Kay FGGF Ming yun. Legit din yan. Basta dapat pag dumikit ka, mag-iwan ka ng ano. Alam mo na yun. Mag-iwan ng palatandaan. Ayan, Salamat po sa 22 vlog. Salamat sa patamsak. H. Ayan, mega love. Shout out daw sa lahat, sabi ni HL22 vlog. Ayan, sige. Ayan, FGGF Ming, sabi ni Boss Mark, pang ano daw siya. Alam niyo na. Ayan, muling naglapag si Jess John Layu. Tama yan, Mel. Huwag mo munang pagalain yung main mo. Pagalain mo yung mga alagad mo dyan. Salamat sa paharang. Ayan, HL22. Ay, kanina yung pinuntahan kong LS, naka-silent LS. Ayan, dating dikit na ako pala sa'yo, HL. Sige. Wala ka bang ito. 3 minutes. OFW, sabay na tayo kain mga.
bigyan ka ulit, Boss Mark, ha? Bigyan kita ulit, Boss Mark, sabi ni Justin Dayo. Yung po si Mel, RHG. Ayan, labing tatlong patamsak. Mega love shoutout. Ayan, HL22 Vlog. Saan ka ba ngayon? Saan ba to? Ayan, si Justin 5 Vlog. Kamsak dan. Host dikit na kita ulit. Ninja ni Mel. Ayan, si Mel. Ayan, 8GG. May sabi ni, Boss Mark. Matik na daw, matik na. Ayan, sabi ni Kitty niya na, still here. Ayan, hello daw. Kay FGGF Ning. Sabi ni Madam Kitty niya na. Ayan, nandito pa pala si Boss Mark. Hello, Kitty niya na, hey, yuhu. Yung ni Team Yuhu. Ni April and May. Kitty niya just doing my lesson for tomorrow. Wow. Ayan, gumagawa pala si ma'am ng lesson para bukas. Boss Mark, bahay mo, baba mo, sabi ni Justin 5 Vlog. Ayan, nilapag na ang bahay ni Boss Mark. Justin. Ayan, Boss Mark. Salamat sa pagpunta mo at nadagdagan ang iyong mga kaibigan. Pwede ka rin mag-LS, Boss Mark. Sa gamit ka ng StreamYard or there kay Lolo sa Chrome sa sa YT sa YouTube Studio.
Anto ka na. Sarap niyan itagay. Mahina ako tumagay. Isang ano nga lang, nakakatulog na ako. Isang regular na ano, pulang kabayo. Di pa ako marunong mag LS Bostang. Uploader lang ako. Mahiyain ako. Ako dati mahiyain din. Ngayon wala. Inalis ko na yung hiya kasi nakakahiya pag may hiya. Sabi ko, alinan mo ang sipag mo, masipag. Pero pareho tayo, Sir Boss Mark. Mahiyain. Yan sabi po ni Kitty niya na Labs. Ako dati mahiyain, pero nung nasanay ako sa pagtitindero, nawala yung hiya ko. Wala nang hiya. Pareho pala tayo, Boss Marco, pero pag lechon pulutan, haha, mapapadami yan. Ako naman, kung pag sa pulutan, ang gusto ko yung mga inalob. Ate Labs pa. Uy. April and May, 30 minutes. Ay, may premiere, naka-premiere si April and May. 30 minutes. Tama ba? 30 minutes before. April and May. Ang kanyang premiere ay March 1. Diba 28 ngayon? Ay, hindi. March 1 sa kanila. Dito sa atin. Advance na sila. Boss Mark TV, dikit na po ako sa akala ko napasyalan na kita kanina. Ayan, sabi ni Noeltech. Boss Mark, baka yung iba, baka balikan mo. Hindi ngayon. Huwag mong balikan ngayon kasi malala. Yung mga dumikit sa'yo, Boss Mark, lalong-lalo na yung main. Main ang dinikit sa'yo, huwag mo munang balikan. Masasayang lang yan, kaya minsan, kasi nagiging, yan, nagiging SUV. SUV, alam mo na yun? SUV. Ayan, thank you sa 16 na patamsak natin dyan. 16 na milyong patamsak. Inalob na dilis. Huling hirit bago matapos ang Feb 21. Christina Agoyan. Wow.
Ayan, naka-live ngayon si Christina Agayam. Ayan, minsan kasi nididikit nila yung mga tawag diyan, dinikit sa'yo. Halimbawa, kung dinikit sa yung ninja, okay lang yun. Tapos, dinikitan mo naman yung main, okay lang yun. Boss, sikat dyan sa Bicol si Boy Lado. Makipagkulad ka na ha. Si Boy Lado, ayun ang Bicolanong sikat na vlogger, si Boss Karipa. Si Boy Lado. Dito lang ako sa mga didikitan, iwan ng tamang wakas. Balikan ko kayo. Love you all. Sabi po yan ni Ma'am Katie Niana. Si Boy Lado, nakikulab din nga siya sa mga ibang sikat na vlogger. Katulad nung si tawag doon. Basta nakita ko may Facebook page na din siya. Yung payat na dating kakulab ni Tim Sawyer. Ang layo nun dito sa Daraga. Ayan si Rafael 9 Vlog. Rafael 9 Vlog. Kaninong ninja to? Sa'yo pa ba ito, Mel? Ay, si Kabungal. Ay, okay. Yan. Nakita ko yung profile mo kasi ikaw talaga. Ay, si Kabungal pa. Kabungal pala yun, Kabungal. Yung payat. $11:15. Bakit anong oras na? 9:54 PM pa lang sa akin. Dito sa isa, 9:37. 1:26 na po tayong naglalablaban. Siyempre, salamat sa $17 milyong patamsak. Anong FB mo, Boss Marco? Yung FB ko, ito din. Eunice Marco din. Ayan si Jenny. Jingjing Jen Passion. Hello, host. Hello. Mega love shoutout. Yan po si Jingjing Passion. Legit na legit din yan. Mega love shoutout. Everyone here, sabi ni Jingjing Passion.
Ayan, Boss Mark, si Jingjing Passion ay, ang main niyan ay si Jenny Ancheta. Nasa labas din niya ng bansa. Sa Hong Kong. Tama ba, Jenny? Hong Kong ka ba o Malaysia? Ay, tama, Hong Kong. Hong Kong pala si, si Jenny. Si Jingjing Passion. Just only you guys, padikit naman dyan, balik ko. 5 banana. Sabi ni po ni Just only you. Ayan, nilapag ko din yung premiere ni, ni April and May. Ikaw, Jenny, wala ka bang, bisitahin ko nga, wala ka bang premiere? Yan po si April pa, nagpahinga siguro yan ngayon kasi straight yung LS niya gabi-gabi. Siguro pahinga din niya ngayon, kaya hindi siya nag-LS ngayon. Pero pag nag-LS yan, puntahan ninyo, marami kayong makukuha ang kaibigan dyan na legit na kaibigan talaga. FGG Ming, just only you on my way. On the way na daw si FGG Ming. Ay, wala ka pang premiere. Nilapag ko yung yung premiere ni April and May. Okay na, Boss Marco. Nadikitan ko na bahay na binaba mo. April and May. Ay, oo. Ang niyan, nag-i-LS din niya, nag-start 9 p.m. Pinas time. Baka bukas, magano yan. Nasa, nakabase siya sa Hong Kong. Nasa Hong Kong yan si, April and May. Kapatid yan ni Jingjing Passion. Jenny Ancheta. Ay, kaninang hapon. Busy kasi ako, hindi ako nakapunta,
Jeannie, busy. Nag-LS pala siya kanina. May pangbahog sa unggoy pala. Oh, favorite ng unggoy ang banana. Ang saging. Okay lang, host. Gusto lang matulog maaga. Kaya street kasi hanggang 11 siya. 9 to 11. Minsan, inaabot pa ng 11:30. Ako din natulog kagabi ng maaga. Kaya pag tapos ko mag-jogging, nag-LS ako doon mismo sa ano, sa puro ng Legazpi. Mga almost 30 minutes lang yun. Pag-uwi ko dito, sabay tulog na. Ikasos, anong oras ka bagsak na yung mata natin ha? Ano? Dati, hanggang 8 to 12 ako. Wait, punta sila dito host. 2 hours lang ang ang LS ko. 8 to 10. Ayun na. Pumasok na yung kanyang premiere. Bakit pumasok sa akin? Iba naman. At ipadalhan mo ako pasalubong ha. Ayan, maestro ni Jonel Litera. Classmate, mega love shoutout si classmate. Bigyan natin ng jacket. Ayan si Sir Jonel Literal. Yung aking kabady sa high school sa Abukay. Nice seeing you, buddy. More power. Keep it up, mate. Thank you. Maraming salamat. Jonel Literal. Ang aking maestro. Mula dyan sa Bakakay, Albay. Bakakay, tama ba?
Ang ano ko dito, Junel, mga taga Katamlangan, dati, isa na lang, pero ngayon, isa na lang ang Katamlangan na nandito sa akin. Thank you sa 19 milyong patamsak diyan. Gising ka pa ano, gising ka pa classmate. Gumagawa ba ng mga ano diyan, lesson plan? Ayan si Kitty niya na, hindi pa gising gising pa din, hindi pa natutulog, matik na. Salamat mate sa pa-shoutout. Salamat din, salamat sa ano, sa pag-subscribe. Punta, may ano ka ba? May video ba yung ano mo? May video ba yung tawag diyan? Yung channel mo? Mate, palapag ko tong ano, member ko. Actually, mga videos lang po ng daughter ko, mate. Hehehe. Libangan lang po. Okay yun, okay yun, okay yun. Sige, sige. Ilapag ko to, mate, para naman sa support, ha. Siyempre, bisitahin ko yung mga ano mo. Bisitahin ko rin. Kay... Ayan, nilapag. Yan ang nilapag ko, mate. One of this day, visit ako sa store mo, mate. Medyo busy po now. Ang tagal na tayong hindi nagkita. Years na, parang ang layo natin sa isa't isa. Pero nandyan ka lang naman pala sa Bakakay.
Just only yung naglapag ng kanyang bahay. Hanapin ko nga yung ano mo. Oh, kay ano yan, kay Kitty niya na Boss Mark. Kanina ka pa dyan, siguro nakaano. Ayun. Oh. May B8 din pala siya. Ano to? Panganganay mo to? Mate? Just another woman in love. Ayan, inom lang muna tayo. Kasi pahang-pahan sa host.
Ayan, pang ganon talaga, boss. Ayan, mas masakit po pa ang isipin ang module kaysa sa work. Ayan, sabi ni Buddy. Opo, salamat po. Stay safe, po, mate. And stay sa lahat. Yan si Mia Jong. Yuhu Thumbs. Yan si Mia Jong. April and May. Thank you, thank you, thank you sa pagbisita. Tapos ka na ba, ano? Hindi ko na, ano. GUM channel. Tapos na ba yung LS mo? Tingin nga. Harang. Ayan, Jingjing Passion. Back here. Tingin ko, ano. Dito, dito. Ay, wala na. Tinigil na pala niya. Tapos na premiere ni April and May. Ayan, GUM channel. I'm in. Mia. Mia, yuhu. ayos ang ano nyo, password. Ayan si Grace Anchada, Yuhu team. Nandito yung mga Yuhu team. Mukhang hindi ko pa to si Mia na dikitan. Ayan, pati yung original. Ipinasok na ni Efren.
Mali, mali. Ay, kay ano po pala to? Kay April. Ayan, Yuhu Ting. April, May, CG. Ayan, maraming salamat. 10 minutes. 10 minutes na lang. Mag-e-end na rin ako. Siyempre, maraming salamat sa pagbisita nyo. Inubos na ni April and May yung kanyang alaga dito. salamat po. Okay, 9 minutes na lang tayo. Ay, late ako host, 30 minutes lang. Okay lang yan po. May bagong pumunta sa'yo, April. Ikaw nang bahala dun sa kanya. Si Boss Mark. Tsaka, sino pa yun? Extend ka muna. Ang laki na ng ibag ko. Ang laki na ng ibag ko, sis. sige, kung kayanin. Sabi doon sa napuntahan kong isang LS, akala ko pag muni na, madali na. Salamat sa host sa pa-shoutout. Palaking tayo. Ano yung? Sino magpalakas ng ano doon? Palakas na ano doon? Naka-in pala yung ano. Naka-in pati pala yung ano ko, yung TV. Ayan, nandito ulit si KNK. Nilapag ko kanina yung ano mo, yung premiere, April. Sa anong price sa palakihan ng ibag? Ano daw ang price sa palakihan ng ibag? Sabi ni Jenny.
sabi ko kanina, yung may napuntahan ako, sabi niya, akala ko pag muni na madali lang. Sabi niya, akala ko pag muni na ako, madali lang mag-ano na daw siya. Sabi ko sa kanya, hindi ka pa magsasahod. Pag muni ka na, ibig sabihin, natanggap ka pa lang sa pinag-applyan mong trabaho kung sa trabaho. Si Mia Joan ang may saan? Mia Joan ang May sa April. Ay! Ganun pala yun. Kasi alam nila pag money, pera. Siguro. Sabi ko, kung masaya ka sa YT, okay, ano ka lang, mag-enjoy ka lang. Pero kung hindi mo hilig ang YT, wag na. Oo nga, pag muli na, kailangan trabahuin talaga. Marami nga nagtatanong sa akin, sabi na, ano, kumusta na, nagsahod ka na? Sabi ko, wala, hindi ko tinitingnan yung ano ko, earnings. Sabi ko, pag 1 year, tsaka ko titingnan. Pag 1 year na, hindi naman yun mawawala. Tiyaga lang. Sipag at tiyaga talaga. Plus eye bag. Yung isa kong kaibigan, ay hindi, yung pinsan ko pala, si Kamata, pinapupunta ko yun sa'yo, ano, April. Iwan ko kung pumunta na sa'yo. Nauna pa yun sa akin, pero naunahan ko pa na mamuni. Kasi, akala siguro niya, pag nag-upload siya, upload lang ng upload. Sabi ko sa kanya, pag may pumunta sa'yo, dapat i-entertain mo. Ayan, naglapag si KNK. Ayan, 7. Hindi. 70 sarado. Gawin na natin ano, bigay ko na to sa'yo KNK, isa kong alagad. Gawin nating 71. Hindi pa pala to sa'yo nakadikit. Yung iba kong alagad, ano, nasa may-ari pa. Ilang oras ka extended? Sabi ni Mia. Tama na to, mga 2 oras. 7 minutes na lang yata ang kaya. 7 minutes na lang, Mia.
2 hours and 3 minutes na. Gawin na natin 2 hours and 10 minutes. Seven hours pa host. Kaya yan. Hindi kaya. Dati nung hindi pa ako muna, 7 hours kaya. Pero ngayong muna na ako, hindi na. Kasi may mga gagawin pa ako. May i-edit. Mag-i-edit pa ako ng video. Maaga pa host. Marami pa akong gagawin. Maghuhugas pa ng mga pinggan. Mga pinagkainan. Tagahugas. Tigasin. Tigasin si host. Tigasaing, tigahugas. Aha, nakabisi talaga pag YouTuber. Oo, pagdating sa tindahan, medyo, medyo nakakahinga-hinga ako. Pero pag dito sa bahay, walang time. Basta binibigyan ko na lang ng oras itong ayan, 5 minutes na lang tayo mga kasolid. Ang aking YT. Taga-kain. Bihira na nga ako kumain kasi lumalaki yung tiyan ko. Apply din ako dyan, sir taga-kain. Pag umuwi kayo ng Pinas, pasyal kayo dito. I-ano ko kayo. ATV ride. Sa Kagsawa. Pero libre ko kayo dun sa sa zipline. Black Lava. Kailan kayo mangyari yon? Pero may na, di ba may may flight na? Book. Bukas air pasyal kami dyan. Dati nung hindi pa nagla-lockdown, kami, ang tawag dyan? Nakakagala pa. Pero ngayong nag-lockdown na, wala na. Sige host, kita-kita ang mga vlogger ko, no? Basta pag umuwi kayo, share kayo dito sa Bicol. Yon, 2 minutes na lang tayo. Maraming salamat. Mega love shoutout kay FGGF Ming. Handa mo ba ako? Ano yun? Handa mo ba ako host? Ayan, si Mia Jones. Dumami ang vlogger.
Oo, dumami yung vlogger nung nagka-lockdown. Pero ako, nag-start ako November talaga. 1 year. 1 year ako bago mamuni. Hindi ko naman alam na may mga muni-muni pala. Nalaman ko lang nung malapit ng mag-November. Ano yun? September. Sabi, may nagsabi sa akin na kailangan mong mag-LS para ma-achieve mo yung WH mo, sabi sa akin. Kaya, ayun, trinay ko mag-LS din. 2 months akong nag-LS. Pagdating ng November, muna na. Punta din ako dyan, host. Sige, sir. Punta kayo dito. Anong baka? Cow? Oh, ang baka. Ang baka po ay cow. See you soon, sabi ni BC. Ayan. Salamat. Mag-iin na po ako. Good night na sa inyo. April and May. Ken K. Jonaldo. Ano yan? Kay Mia Jones. FGGF Ming. Mega love shoutout. Thank you. Jingjing Passion. Good night. Ken K. Jonaldo. Thank you sa pagbisita. Maraming salamat. Lumampas na tayo sa oras. Ayan, kay GUM channel. Salamat. Sino pa ba hindi ko na... Kay Maestro Junior Literal, classmate. Salamat. Boss Mark, mega love shoutout. Thank you. Kay Noel Tech, maraming salamat. Kay Mel, maraming salamat. Siyempre yung pinakaunang dumalo, si Idol Nelson Kalimag. Siyempre, maraming salamat kay Kitty Niana. Kitty Niana, ma'am, mega love shoutout. Salamat po, Kitty Niana. Sino pa ba hindi ko na pasalamatan? Si Melody, si Boss Mark, si Noel Tech. Ay, si Triplet Salmero, mega love shoutout. Salamat sa pagbisita. Ayan, si Jun Medina Vlog. Salamat sa pagbisita. Yun. Thank you sa lahat. Ayan, Kitty niya na. Good night. Siyempre sa Yuhu team, maraming salamat. Thank you.